Pagkanindot sa kalikasan. Tambok kay mga tanom. Balutakay ni Direlods. Sityo Balutakay. Pags. Para matako. Para atas tiilan. Para kayo hindi ka lang para aktor. Kapit ni Dre kayo kopi, sakwate. Kasawap mga adlaw. Matapo may kay wa taguing matapo wa taguing sa pag kaya pag mulo karon wala para sa kinanto but di kami kopi pa ang among gi-order mo na tos gawas magkape dre atau pagsoundot kayo no pags ya pagkanindot sa kalikasan kaanuin ba kawalag stress bakit siya kan po may tambay diha nang mga likuran nang nanan nga sa tani kape tadi aku makaupan sulut okay, thank you. Salamat sa pagtanaw.